Kumusta kayong apat? Oh my gosh! Kinakabahan! Yeah, mixed emotions. Kasi dati, pinapanood lang po namin to sa TV. Pero ngayon, guess na kami. Pinapanood ko na sa TV, parang pero ang pinapanood na, ikaw na. What's the best thing about XOXO? Each of us has our own strengths po. Pero pag magkasama kami, mag-combine kaming apat, we become so much powerful. Okay. And what is your strength, Riel? My strength, ako, I give flavor, I give character to the group. So, as you can see, iba-iba kami ng itsura. Diba? So, which is good. Yes. Yeah. So, ako ang representation ng group na ito na for all the people of color, I am here. For all the plus size, I am here. For the mid size, I am here. Bravo! Yes. Diba? Bravo! And also, we are breaking the norms or the standard of a P-pop or K-pop group na kailangan very, ano ka, ganito, ganyan. So, parang pinapakita namin na we are here to showcase our talent, to make you people happy or inspired by our representations, different tones of voice, texture, na pwedeng mag-isang group like XOXO. Anong strength mo, Danny? For me po, ako po yung maliban sa ganda. Ako na pong bahala sa mga high parts ng song. Tsaka Tito Boy, ako po yung mga gumagawa ng harmonies namin sa mga covers. Alright, Mel. Ako naman din, may high parts din po ako. Pero pagkapaos si Danny, ako sasalo muna sa kanya. Gano'n naman po yung sa akin. Tsaka yung sa akin naman po kasi medyo matinis, manipis yung pagka-high naman ng boses ko po. The thing about singers in this country, hindi lang kayo kumakanta, di ba? I know most of you have gone into acting. You also dance, di ba? Yes! Sino ang pinakamahusay sumayaw? Si Lyra! Lyra! Si Lyra po nagpasample ako. Siya po yung nati-TikTok lagi. No, but give me moves. Give me moves. Yes! Yes! Lahat tayo. Ay! No, if you were to describe yourself, sabi nyo nga, you're unique. I mean, each one of you is unique. Yes. If you were to describe yourself, you know, via a move, diba? Paano yun? Sige na? Let's start with Riel. So, syempre, ano ako, sexy kasi always sexy. So, dapat ganun, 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 ganun. That's Riel. Okay. Lyra is? Okay. Ako, run. One, two, three. Uy! Okay, and Danny is... Kalma lang. Kalma, baby girl. Oo, talagang consistent. Okay, Mel? As a sweet girl po kasi ako dito, so mga ganyan-ganyan lang ako. Ganyan! Ang cute. Okay. At habang napapag-usapan natin, dahil produkto kayo ng napakaraming mga contests, you joined contests before the clash. Yes, yes. Ano yung hindi nyo malilimutan na isang karanasan? Lyra. Ako, Tito Boy, may isang sinalihan ako na national contest sa TV. Tapos, syempre, in-expect ng mga kamag-anak ko na, eto na, ipapakita na si Lyra. Tapos, hindi ako na-air. Like, iniantay ko yung last day ng kanilang, ano, yung round na yon, tapos hindi ako in-air. So, pero na-announce mo na sa... Na-announce sa this is the final. Tapos bigla kami lahat ng mga relatives ko, yung family ko, dalaga sa bahay, alam, bakit mo lang ako? That was... Baka sa commercial na lang, no? Correct. So yun talagang super iyak na iyak. Sabi ko, ayoko na mag-contest. What can't you forget, Mel? Sa akin naman po, nag-i-events po ako before sa Bulacan. So, kapag nakagown po kami kasi kailangan nandun pagka may mga mayor-mayor, mga ganyan-ganyan, si Vice Gov, ganyan. So, kumakanta ako medyo danceable pero nakagown. Ay, gusto mo naka-mic talaga ako. Naka-mic, pero naka-mic ako. So, kanta-kanta ko dyan, Tito Boy, kanta-kanta ko dyan. Tapos biglang, yung bra ko po kasi, Tito Boy, walang kinakapitan, Tito Boy. Nalaglag ang bra ng bakla. Tapos, ang ginawa ko sa gown ko, oh my gosh, nakita ko yung bra. Ginagawa ko, Tito Boy. Tapos, pagka-exit ko, ganyan na lang, exit ko. Nakakahiya talaga. Nakakaloka. Buti walang nakakita. Okay. Danny, ikaw. Ako po, Tito Boy, ano yun eh, charter day doon sa city namin, doon sa Cebu, sa Danao City. Shoutout. Pagpasok ko po sa stage, Tito Boy, nadapa po ako. Tapos sabay-sabay yung mga to, ay! Gano'n. Parang ako, sige. Maganda pa rin. Pero tindig pa rin. Yes, oo, inilaban pa rin. Nanalo pa rin naman po. Yeah. Oo, di ba? Real ikaw. Ako naman po, Tito Boy, hindi ako masyadong sumasali ng mga singing contest. Kasi nga, takot nga ako ma-reject. Kasi nga, bullied nga ako dati. Pero that's a story for another day. Tapos, that's true. There will be time for that. Yung kwento ko lang siguro, nung grade school ako, sumali ako ng linggo ng wika sa school namin. Tapos, nagalit yung mga nanay. Sabi, nagli-lip-sync naman yan eh. No time na yun. Sabi na, mahirap lang kami. Ano po yung lip-sync? Tapos, may recorder kayo. So, wala nga kami. Ito, recorder pa. So, yun. Oo, eh, patunay lamang na napakahusay.